Ay po. Diyan kay Rex ma-update. Kamusta na si Rex? Ay Rex, kamusta na? Oh, yaong kadigdi. Kamusta na ang buhay? Makalindaw na eh. Paano? Oh, kamusta ang budget mo? Gapandiit. What sa kalakaw-lakaw ka? Ano, may bulong na pigtaw sa'yo mo? May... Oo. Pansamantala. Pero may mga result ka na nagluwas. O so, aramon ta si mga result pa ano? Sa Lunes nakap. Sa Lunes. Oo. Sa Lunes na mo. Okay. Kaya, di ba diretso ako ng ano? Madiretso ka ning? Anong araman ko na ang ilang ko? Oo. Kumpain ko na ni. Iyo, dapat ipa-confine mo siguro para maaraman ta. Ako na, kayo na kita nang bahala sa laog pag ano. Bawa mga bills na iyan. Kita nang bahala. Kasi wala para. Oo. Unread. Kaya na pinabayad ako sa pagkakaan. Ayos, oh. Sige, akong doon. Oo. Salamat eh. Patabak ang Ricardo. O so ngunyan kaya medyo ano ay Holy Week ano. Sumahalad kitang Lunes kang resulta kasi mga test mo. Pero sa hiling ko may tinawanan ka na yung initial na bulong, medyo nag-epekto na sa imo. Nahiling ko garo. Oo. Dati mo ay narog kaya. Oo. Mabubulong ka. Tabangan mo sa diri mo. Tama mabulong ka. Kulang lang tayo po sa pagkakaan. Kulang sa pagkakan. Oo. Tamakusog magkakain. Bago siya kipost kang ate ko, kinaulay. May tamahay ako sa iyo, may kakatabang ning ko yan. Ang sabi ko sa iya, ano na yung gusto mo, papapicturean tayo kinibe. Alagad ipoposta sa Facebook na si may ulong sabot na magtabang sa imo, tamahay man kami may kakatabang sa imo. Yun na lang ang pinaka may katabang mo sa imo. Kung gusto ka. O magpa-picture ka, gusto siya. Kaya, iyo to, pagkabangisa na, may Yeah, may nakulang bagay. pero tabi ka, bago yung big post na bibig, kung mga katahid kami ding harong, ginapagtagom ko na, kumatugot, baka may manggot ba ganing pamilya, kumasupok. Opo. Ayan. O nasa pagkatotoo, kagustuhan na ni Rex na yan. Kada ako nakabisto sa imo Rex. Yan lang ang ano ni Rex, Kada ako gusto magtabang. Nagana po kayo pag ako nag-volunteer sa Kuya Puwi. Yung panahon. Kaya kung ano, kurang tayo itong barangay ang Kalabanga. Alim. Dito po sa buwag. Kaya ako Yan ang sitwasyon niya ni Rex. Medyo magandang aura. Sumalat na lang kita sa Lunes ka resulta niya para maaraman ta kung ano man ang dapat na bulong para sa iya. Pagkakabangin nagugutom. Kasi natin awan ng gatas agong ko. Dapat niya ako pagkakamatalan nag-snap. Dapat, oo. Kasi ang paghipiyak mo, kulang ka sa pagkakan. Dapat ikakan mo para may resistensya ka. Kung crackers kagatas, tapos sabi ko pag mga tanga, mag-isna ka. Oo. May inita na sa tubig. Okay Rex, may dikit na tabang sa imo digyo. Hali ki Flor de Lisa, saka ki Edlin Culiado. Sana makatabang yan sa imo. Saka duman po sa mga gusto pa magtarabang para dagos ng pagrahay ni Rex. Kasi rin salamat sa pamilya. Ayan, ang nagkatabang man sa iya digdi. Salamat na maray po. Sana dagos ng pag-recover ni Rex. Kailing ko magayon ang aura niya ni Rex. Halatunta na lang ang resulta sa Lunes kan sa iyang mga test. Ayan, para at least maraman ta na para dagos-dagos na ang pagtabang ta sa iya. A few moments later. Diretso na dyan Rex ano? Diretso na si Badol. Kamusta mo kung anong... Bahala ka sa buhay mo. Ano, kamusta? May nagapod na sa imo. Anong may mga requirements na inagad sa imo?
igwa, itong medical abstract. Okay. Igwa ka manggaro kaya? Igwa, tapos itong kotisyon, nagpapag-ibo pa ako. Okay. Kaya lang, ang kotisyon nila, kaya sambulan dito sa sambulan sa naman sila tao. Sabi. Pero baka pwede naman basihan ito. Baka pwede naman pasikadan ito. Sabi ko nga ito, nagpapag-ibo ako sa 1 year. Oo. Sabi kang opisina, Saan mo niya nakapadialysis ka na lamang? Si Sudma. Ay, salamat sa Diyos. Oo. Oo. Maranas po yun sa mga Iyo. Marayman. So, tsagaan mo sana sa requirements ka ito. Kasi baka makakuha ka islat lamang sa ano. Ito, ano ba ang sinasabi application? Form? Araw ganyan, madumang ka sa opisina ni BP Lenny sa May City Hall. Ihanap po sana ang opisina ni Ma'am Lenny Duman. Hanapon si Ana, si Ma'am Ana, tapos pakisabi lang si pangaran ko. Ngari ka, no? Ngari. Tapos may form Duman. Taga Manila po ito. Opo, taga Manila nag-upload. Opo, mama po kasi dyan ang opisina mismo ka nagtatapang sa ano. Pero, Duman po sa Manila, hanggang po sa mga requirements, ngari may process ninda. Ang sarong forma, yan po naman ki Ma'am Ana sa Naga. Hanapon mo lang po. Sabi na po, para. Ano, ito pag ang pantadoko, bura ano na, pero ang pinakabarato ka tungo niyan, 650. Ang pinakabarato na yan. Yun na lang ginagamit ko nga niya. Po within 4,000 units. Okay. Pero pag susunodin mo talaga itong ano, mahal na sa 900. So, itong sarong klase. Oo, ito. Pero dapat iyo ko tatuan dapat. Iyo ko tatampi ko paggamit ko, kundi parang ano, 5,000 units po. 5,000 units ang kaipuhan. Sumana lang sa 650 nga na paggamit ko. Okay. Yeah, si gusto mo po makatabang. Kadat sa joke, 650. Tapos kabayad sa dialysis. Oo. Kaya mas mariray ko kung may islat. Kundi sabi bagada kaya, ano, Kulang. kulang naman. Mayo man lang mo po ang islat. Dahil man lang pwedeng Maganda po ang islat, kaya alam kulang kita ako sa machine. Okay, pero tsagaan ta. Ano ako, maparapalop kita. maluwang islat. Oo. Yung po, tigit sabi po, nani kang iba, tigit po dahil talaga ipapalo. Kaya pag nagpapanaga po ako, dito palo. Sige po, ipalop lang po. Tas, Ako, pag may islat na, di ang iintindihan ka na lang ang itong pantudok baga Oo. tapos itong mga maintenance. oo. Makabuwas-buwas na. Nakakabos-bos na kung paggastos. O sige po, ma-update na lang ako. In kaso kung ano. Salamat, Kap. Salamat mo sana magkaigwang slot. Saka sa mga gusto magtabang, matabangan man si ano sikat pangalan mo ano? Eduardo Badol. Masikat ka sa pangalan na Badol. Okay. Oo. So ini palang dagang ini, dahil pa pala nito sa diri ini. Tapos, may sa diri ka ni, Dati po, kiigos gisa, nag-uupa kami. Igos gisa? Gisa, ngunyan po dahil sa ano na niya sa munisipyo. sa rupa siya na nagpapasakit sa endo ano. Ano na nag-arkila kami di? Sa ngunyan, dahil na po, sa munisipyo na po. Tig-anuhan na kami, tig-igustuhan na po kami Rally na siya. Kundi sabi mo man, po kami. basta sana kami mahali, saan mo kami maduman. Iyo, sa rupa no, sa mga inisip pa nindo ano. Pero si Jomar di man ano. Si Leste. Ay, bako po. Ayun, diba? Stakulo. Kakulog siya. Pamangkin. Oo, yung sitwasyon ni Digyan. But anyway, si ano lang, tsagaan lang nindo. Baka lamang. Salamat ka. Oh, these colors that I'm dreaming, oh, I need them right here at my fingers.